my channel. Salamat po na mag-subscribe sa aking channel. Thank you very much. Subscribe na aking channel. Ano panihintay ninyo? Subscribe na! At don't forget po to click the notification button para updated po kayo sa mga future videos na i-feature natin sa ating channel. Solo
Actually, nagdalawang isip ako kung itutuloy ko ba, gagawin ko ba, may makikinig ba? O mas bibigyang pansin ng iba ang mga bagay na wala namang kakwenta-kwenta. Dahil itong tulang ihahandog ko, nangyayari kahit saan. Mapabata o matanda man nagiging biktima ng ganitong karanasan. Ang pambubulalas. Ang pambubulalas, ito ay isa sa pinakamasakit. Mas masakit pa sa pinagpalit ka sa malapit. Pinakamasakit, ito ay parang martilyo na pupukpukin ka hanggang sa mabaon ka sa tinatawag nilang lungkot, puot, at galit. Punto na gusto mo na lang mawala ang sakit pero hinahayaan mo sila na gawin ka na para bang papel, paulit-ulit kang ginugupit-gupit, paulit-ulit kang pinupunit, paulit-ulit kang minamaliit kahit wala ka na bang ibang ginawa para saktan ka nila ng paulit-ulit. Nakakapagod na. Nakakapagod nang gumising sa umaga ko ang sasalubong sa'yo ay puro panghuhusga. Nakakapagod nang mabuhay kung puro pasalang naman pala ang aking mapapala. Nakakapagod nang makinig sa inyong mga bunganga na walang ibang ginawa at sinabi, kundi saktan at maliitin ang aking pagmumuka. Hanggang kailan pa ako magtitiis? Kung kasiyahan lang naman ang aking ninanais, tahimik na buhay ang inaasam-asam na ngayon, sa puntong ito, hindi ko maramdam-ramdam. Hanggang kailan ba tayo magdudusa? Eh mas masakit pa to sa taong pinaasa ka na mahal ka pero hindi naman pala. Ni hindi mo naman lang masikmura ang mga salitang isasampal sa iyong mukha. Maricel Espina Bidia from Barangay PD Montfort North, Dumangas, Iloilo. Nasa bawat
If someone take a spell, it's me, not you. Who told you allowed to rain on my parade? I'm on the bed down. I'll be fine to rock. And if I fell down, not turn a dancer. I guess I didn't freak it out, sir. I guess I didn't make it, but whether on the road, so sure perfection. A freckle on the nose of like a passion, a cinder of a shiny of a love is I. I'm gonna play once, I'm gonna try once only, cause I want to write stuff. Oh, life is juicy, juicy, and you'll see I'm gonna have my bite, sir. Get ready for me, love, cause I'm a comma. I've simply got a mind for hard to drama. So when you girl, love, future generations. I think I speak for the rest of us when I say sorry. Sorry we left you with our mess of a planet. I'm sorry that we were too caught up in our own doings to do something. I'm sorry we listened to people who made excuses to do nothing. I hope you forgive us, we just didn't realize how special the earth was. For example, I'm guessing you probably know it is the Amazon desert, right? Well, believe it or not, it was once called the Amazon rainforest, and there were billions of trees there, all of them gorgeous, and you don't know much about trees, do you? Well, let me tell you, trees are amazing. I mean, we literally beat them in our creating. They clean up our pollution, our carbon, they store it, purify water, give us medicine, they cure our diseases, food, and feed us, which is why I am so sorry to tell you that we burned them down, cut them down with brutal machines, perfect, and made it for me full of gold every minute. That's 50% of all the cheese in the world gone. You know what? I was a child. Maria Janine Niquina from Barangay Tabucal. I read how the native Filipinos had such consideration for the planet that they felt responsible for how they left the land for the next 7 generations. Which brings me great sorrow, because most of us today don't even care about tomorrow. So I'm sorry that we use nature as a credit card with no spending limit, overdrafting animal snakes, thinking stealing your chance to ever see the uniqueness. I'm sorry you poison the ocean so much that you can't even swim in them. But most of us, sa inyong lahat. Bago ko simulan ang aking pagsasalaysay sa inyong harapan, nais ko munang mag-iwan ng katanungan. Sino ba sa inyo ang madalas sabihan ng salitang maganda ka lang, bobo ka naman? Maganda ka lang, utak mo'y wala namang laman. Kaya, ang sanaysay na ito ay pinamagatang ang ganda mo. A spoken word poetry by yours truly. Lagi mong hawak ang iyong lip tint, pero paano naman ang iyong ball pen? Pahilam ng lip tint, pahingin ng pulbo, pero naisip mo bang buklatin ng iyong libro? Mukha mo'y nagmamantika, pero asignatura mo sa mga
matematika ay di pagawa. Teka, teka, magmumusikali muna ako, baka sakaling pusuan ito ng crush ko. Pag nagtanong si Inay kung kamusta ang pag-aaral, sagutin mo ng ma, okay lang, maganda naman kilay. Tumapa ka sa dumuhan, lumiyad ka sa poste ng wildlife, mala-arsi mo niyo sa dating. Sana ganun din ang grades natin. Kung gaano ka pula ang lipstick mo, ganun din ka pula ang grades mo. Paano mo matitiis ang ganitong sistema? Ang tanong, matutuwa ba si Natama? Sayang naman ang kulay ng buhok mo, sayang naman ang lipstick mo, sayang naman ang mga guhit sa kilay mo kung hindi ka magsusunog ng kilay sa pag-aaral mo. Gimik dito, gimik doon. Joy, hamutikin niya. From a baby, born Hanor, Dumangas. Ay, may gagawin niya sa lasa ng philosophy. Huwag na natin gawin, tayo na't mag-happy-happy. Ito ang bubuo sa ating pagkatao, edukasyon. Ito naman ang bubuo sa ating kagandahan, ang liquid foundation. Puro tayo kolorete. Oy, ang ganda ni ate. Kamustang recitation? Ayun, parang nagpapasyon. Nakakatuwang isipin na kung kinabukasan natin ay kasing ganda natin.